Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa video ito, pag-uusapan natin ang Pacific Ocean at Atlantic Ocean. Pero bago natin ipagpatuloy ito, kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. At kung meron kang gustong ipakwento o di kaya ay ipasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video ito. Maraming salamat. Kaibigan, gaano kalaki ang karagatan? Una sa lahat, dapat nating malaman na ang karagatan ay iisa lang. Pero hinati ito ng mga tao at ginawan ng mga kanya-kanyang pangalan. Narito ang Pacific, Atlantic, Indian, Arctic at ang huli ay ang Southern. Lahat ng limang iyan ay bumubuo sa ating planeta. Kapatid, mas malaki ang karagatan kaysa sa kalupaan. Ang karagatan ay 71% at ang kalupaan ay 29% lamang. Pero ang malaking katanungan natin ay kung bakit hindi naghahalo ang tubig sa Atlantic Ocean at Pacific Ocean. Kapatid, ito yun. Ang tubig doon ay merong pagkakaiba. Ang Atlantic at Pacific Ocean ay merong hindi pagkakatulad na kemikal na pwede mong maihalin tulad sa isang tubig at langis. Ang nakikita mong hati sa gitna ng karagatang ito ay tinatawag na ocean clines. Ito ay ang pagitan sa dalawang magkaibang tubig na tinatawag ding haloclines. Ang tubig sa Atlantic ay mas maalat kaysa sa Pacific Ocean. Kumbaga, mas maraming asin ang Atlantic kaysa sa Pacific. Kaya kapag nagtatagpo ang dalawang ito ay hindi naghahalo. Natuklasan ito ni Jacques Cousteau nang naroon siya sa kailaliman ng karagatan. Si Jacques Cousteau ay isang photographer, scientist, filmmaker, innovator at isa ring mananaliksik sa karagatan. Kaya nga niya natuklasan ang pagkakaiba ng Atlantic at Pacific Ocean. At ang mga hayop sa karagatan ng Atlantic ay hindi pumupunta sa Pacific Ocean sa kadahilan ng hindi nila kaya ang mga kemikal na naroon at magkaiba sila ng density. Yan ang kadahilanan kung bakit hindi naghahalo ang tubig sa Pacific at Atlantic Ocean. Kapatid, hindi ito masamang pangitain bagkus normal lamang itong nangyayari. Maraming salamat sa panonood mo. Pero bago tayo magtapos, shoutout muna sa mga taong ito. So this is Win Whitey. I'm out.